So ito na yung festival dito sa Bubuntugan. So, sakay-sakay daw ang tawag nila dito. Baka sumakay na sila. Ito na sila pala sa gilid. Unlimited racket naman. Pati sa SR Mall. Nagsakay na sila? Yan. San Andres. Ayan yung Santon. Ayan yung Santon nila, ano? San Andres. San Andres. Father, good morning po. San Andres. Dumating na siya mula sa ano. Wala sa biyahe. Sinakay kasi siya sa ano. Sinakay siya sa bangka. Oh, linya. Dadaan. O pila tayo. So sisilong daw sa ilalim. Samahan ninyo. Silong ko din kayo para pati kayo ma-bless. Sambang pila. Talaga. Pinaparada sa dagat. Meron pagoda. Alam ko Bulacan yata yun. Oo, may ganon. Comment nyo nga po kung saan nga ba yung pagoda. Pagoda tragedy na nangyari. Kasi isa yun sa mga naging pinakasikat talaga na parada noon na nangyari ng mga 90s. Dahil during the parade, ano siya, maraming nalunod. Maraming nalunod kasi nga parang overloaded yung bangka. Kasi maraming sumama sa parada noon.
Ayun na sa dami ng mga tao dito. Ayan, ang mga family bonding. Ito yung barangay nila, barangay nila Britney at saka ni Mark. Dito na yung mga Bex. Ang daming pamilya, ang daming bata. So, kapag piyesta nila, pagkatapos ng piyesta, ganito ang nangyayari. Nagkakaroon sila ng family bonding. Tsaka gandaan sa barangay nila dito, meron sila sariling pwesto ng dagat. Ano si Britney? Nakapila na rin si Britney. Yan ang deboto nila dito sa Barangay Bubuntugan. Patron. Ito na ang kanilang favorites. Ano kayo na parts? Kanilang favorite snacks. Siyempre may ginamos, may saging. Part! Ay! Kami mas sobrang na alat. Ay! Nakuha na! Nakuha na! Ay! Lagi ka na biyaan naman sa kuwan. Salamat pa. Salamat bro. Ano na mo? Laklanan mo. Laklanan ko ninyo ba? Ganyan na dito yung Palitso? Kuha dito. Ano pamilya ko? Iya, J-Boy. Ano tirang balat? Babak na namin yung itom. Na! Noray, saging lang daw po kami. Ito mga libigan. Hi guys! Nandito kami ngayon sa dagat sa May Bubuntugan, Barangay Bubuntugan kasi fiesta nila kagabi. At ngayon ay sakay-sakay kung saan ipaparada nila yung kanilang santo na Senior San Andres. Senior, di ba? Senior San Andres. San Andres lang. Basta, St. Andrew. Ayan, tapos sila magparada. So, ito ang dami kaganapan dito guys. Dahil kami dito, yun ang namin guys. Ulo ng litson nila ni Britney at syempre may bagong. That's my beer. Isang case. Problem. Tamis. Sean Paxil. Yan yung parang ganun yung lasa sa ano. Sa inyo kasi may sarsa. May sarsa nga Mang Tomas. Pangit. Ito masarap. Pero parang ganito siya. Kain po. Kain sister. Hi sister, kain po. Mixture ba sa ila? Ay, ng bata na ko. Dapat doon na lang kumuha nga sa store. Ang dami kong ginawa. Puno yung rep. Yellow.
Pag kinulang, magtatlong padala ko. Ipasok ba ngayon? Ganda! Swimming na sa dagat! May nagdidis ko doon sa likod. Ay! Yung fairness ha. Hindi siya mabato. Wala kasi akong panligo na dinala.